magsayo ani kay para matug tag sayo ani ano kulatan tag sayo ani. Ang ulam ngayon impi girl like buwan oy na gado kay lahi pa kay sweldo. Ano na pinubre ani? No munggo. Nga. O tani impi girl luto niya, spiso kay munggos na. Nawa mo kitay malusod ara ring kuan. Nya parisa na to uyap. Lugarang bagoong bambot bagoong sa Tagalog guro eh. Yan una. Uyap ni siya nga may kuan may sagol baboy ba? Nami kan siya mga mari mga pare oy nya tabis-tabis nga kuan. Nang nanam. Nyamot ka? Ngam ka? Ngamay. Ngamay mga pare mga OFW dyan mga unta ninyo ay kinamay impiger. Ngapon ta kayo. Karam to ka sayo. Mukulatahan ta sayo. Na. Kuya kay munggo ni impiger oy na ha. Ikaw munggo, munggos. Mare? Mare? Sana ako sa balay mo kaon ko magkinamot ko mare ah. Dahil ko ba? Nya pare sa buwan, Nyaon tanin niyo? Wala jud ni ko kanang sa kuan pa ni ba inato ra ba? Inato ra sudan niya na sinama ko. Kita ako yung mari mari dun sud ang impiger big skata basta layo pa tan tapos wa mapits budget oy. Yan na. Yan, sinamak din. Halang-halang siya tabis. Kaon, tabi sa basta di lang kahilo. Pinubri lang gud. Butante nga magkaon tatarong. Ha? Gabi eh. Mga pare, mga unta. Sa mga OFW, mga unta nyo rin. Musta mo di tanan? Mga unta ninyo eh. Sige ko pangagdaw. Ay, dito bag na ako tao. Kabalaw, galantaw mo maning bidyuha ba? Galaway, maning buwan. Manghatag tayo ko yung sa paghatag na ko ani eh. Itong kaon ko nabalay kinamot ko mga may kayong kaon basta kinamot ay kay ma-feel din ako kada hungit. Ni hapon di sayo kay para matunawan ta sayo ba. Ana na. Barang kaon kag daghan basta kay buan anong sayo pa ba? Kaon. Uyap mali, bagoong ha? Tawag nilang uyap man eh, bagoong man eh, Tagalog ah. Kain tayo! Mata na kayo lahat dyan, sa mga OFW dyan, mga followers, likers namin ng Sukatan, marami talagang salamat sa inyo ay, mga Tagalog, mga Bisaya. Nga dahil kayo sa mga video nga, lagi nakasubaybay, marami talagang salamat sa inyo lahat ha. Nga. Nga pala, sa karong yung hindi pa naka-like sa aking page, mag-like na kayo, para isi-shoutout ko kayo pag dahil kayong followers, like sa akin eh. Shoutout na mo lagi. Tapos hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo ng Impi Girl. Doon na, masaya lang Impi Girl. Ang sarap makain ko eh. Akong lipstick ko, naghinang-hinang pa. Taon nagbuwad dito, inarte. Nabali na ba ni? Hindi ba kubarsuhay ng ate-ate na shoutout kung kuha diya kung makita na kong video nga kung siya sarang hindi ko na makapasar niya yung mga laki kung di mahatas niya gusto alam mo te swerte mo yaman mo te ay nasawa ko na lang kayang pesyonado te